Ngayon po ay kapistahan ni Maria Magdalena, Santa Maria Magdalena. Dati po, ito po ay pinagdiriwang ng bahagi lang ng kumbaga may level kasi ng pagdiriwang. At ito ay itinaas ng ating Santo Papa sa isang kapistahan na lalo pa ngayong Jubilee of Mercy. Kilala niyo po ba si Santa Maria Magdalena? Ano po ba ang naalala ninyong kwento tungkol kay Santa Maria Magdalena? Ingat. Ano po ba ang naalala ninyo tungkol sa kwento ni Santa Maria Magdalena? Nay. Siya po yung nagbuhos ng pabango sa paa ni Kristo at binangit niyang kanyang buhok. Sabi sa mga kwento, siya yung isa doon sa mga babaeng nagpunas ng buhok ng paa ni Jesus sa pamamagitan ng kanyang luha at pinunasan ito ng kanyang buhok. Ano pa po na Tay? It was the woman caught in adultery. Sabi ng iba, sa din daw yung babae na huling nakikiapid. Ano ba? Ano ba? Nay, ilan ba naman nito? Ilang milyon ba ito? Nay, ano pang magkakilala natin? Siya ang mahal na ina ng Panginoon. Siya ang mahal na ina ng Panginoon. Iba si Maria sa Maria Magdalena, ha? Sige. Pero dyan siya mas kilala, no? Yung babaeng nakikiapid, tapos yung babaeng nagpunas ng paa ni Jesus. Dyan mas kilala, no? Pero mas tingnan natin kung ano nga ba yung nais iturog nito at ipahiwatig nito para sa atin, no? Maria Magdalena. Kung base po sa inyong mga kwento, no, sa inyong mga nalalaman, narinig tungkol kay Santa Maria Magdalena, kung babalikan natin ng konti, ito yung isang babae na naghahanap ng pagmamahal. Ito yung babae naghahanap ng makakapitan. Ito yung babae naghahanap ng kumbaga magmamahal sa kanya. Kasi kung doon sa kwento ng babaeng nakikiapid, sabi nga pang ilang lalaki na ang dumaan sa buhay niya kasi hindi mapunan-punan yung kanyang pangangailangan, yung need niya to be loved. No, hindi doon sa pakikipagtali, kundi naghahanap siya ng totoong magmamahal sa kanya. Kaya nga, nang ma-encounter niya, itong si Kristo na hindi pa niya kilala noon, nagkaroon na sa wakas, ito yung taong tumanggap sa akin, ito yung taong nagmamahal sa akin, ito yung taong hindi ako bibitawan, ito yung taong handa akong ipagtanggol. No, kasi naman nung mahuli siya, base sa ibang kwento, nung mahuli ay talagang tanging sa Jesus lang. Sino ba sa Jesus? Isang lalaki. At doon niya naramdaman itong uri ng pagmamahal na hindi niya naramdaman kahit kailan doon sa mga nagdaan sa kanyang buhay. Gusto niyo bang maranasan pagmamahal na yan? Isip, kaya kayo hindi pero lahat tayo naghahanap nitong isang taong ito katulad ng natagpuan ni Maria. Kaya nga kahit anong pinagkakagawa natin, kahit anong pinaglalaanan ng panahon, hindi ka masaya, hindi ka sumaya-saya. Kasi wala
Kaya nga, gano'n na lang yung kalungkutan ni Maria Magdalena nang mamatay si Kristo. Hinahanap-hanap niya ito. Kasi ito na yung, kaya nga, labis yung kanyang kalungkutan kasi paano na? Sino na ang magmamahal sa akin? Sino na ang kakapitan mo kung nawala? Eh, labis yung kalungkutan kasi nga, akala niya nawala. Kasi hindi pa niya lubusang naiintindihan. Kaya nga dito, nagkaroon ng yung lumakas ang loob natin. Sabihin niyo sa katabi ninyo, kapatid, sige na, bukan yung bibig niyo, mapapanis yan. Sabi ko, kapatid, lumising ka muna sandali. Lumising ka muna sandali. Kasi nasabi ni Jesus ngayon, na sabi sa ibang 3 beses ito na binanggit, huwag ka nang umiyak. Huwag ka nang umiyak. Tahan na. Kasi, andito ang Jesus Nazareno. Nandiyan. Huwag ka nang umiyak kung wala nagmamahal sa'yo. Huwag ka nang umiyak kung wala kang pera. Huwag ka nang umiyak kung ang tingin sa'yo ng mga tao ay pangit. Huwag ka nang umiyak kung piling mo mag-isa ka lang. Huwag ka nang umiyak. Tahan na. Sabi nga ni Kristo, kapit ka lang sa akin. At yan ang ginagawa namin ni Kristo sa atin. Ipinapalo mo niya sa tuwing nagbabalik tayo dito. Bakit pa tayo nagbabalik? Kasi dito natin nasusumbungan yung pagmamahal na hinahanap natin. Yun ang tanong, naghahanap pa talaga kayo ng pagmamahal? Ha? Naghahanap ka ba talaga? Kasi wala dyan sa labas. Andi dito. Yan makinig. Kasi baka napapalipas natin itong pagdiriwang na ito, pag uwi natin, malungkot pa rin tayo. Ibig sabihin, hindi mo naramdaman. Ibig sabihin, hindi mo pinuksan ang iyong puso at isipan kasi wala ka nang ginawa kundi magngangakalmal. Lord, Lord, pahingin pera, Lord. Lord, pahingin trabaho, Lord. Lord, pahingin long life. Lord, kunin mo na. Sino gusto yung kunin ni Lord? Diba? Ano yung mga pinagdangangalman natin dito? Na bakit pagkatapos ng misa, hindi ka masaya, hindi tayo masaya, pagod lang. Eh kasi nga, hindi naman tayo nakinig. Sabi nga ni Kristo, huwag na umiyak. Kasi baka naman natin, hindi naman kailangan iyakan yan. Baka naman hindi naman kailangan pagtuunan ng pansin yan. Baka nasasayang lang ang panahon mo dyan. Pero ito yung dulot ng kapistahan ito, pinapakita na may isang tao noon, walang nagmamahal, noon, walang tumatanggap, tapos ngayon, nakasumpong sa pamamagitan ng buong Jesus Nazareno, ng pangunawa, ng makakapitan, at yan na, pinamawakan niya, hindi na siya umalis yan. At yun na yung pinamawakan niya, mahal niya ako, kaya mamahalin ko rin siya. Kasi nga, ang Diyos ang unang nagmamahal sa atin, hindi tayo. Sukli natin yon sa pagmamahal ng Diyos, kaya tayo nabubuhay din at nagmamahal sa Kanya kasi tayo ang unang niyang minahal. Tayo ang unang niyang tinanggap. At yun yung dadalhin natin. Dala-dala ba natin yung pag-ibig na ipinadama ng buong Jesus Nazareno, kaya tayo bumabalik-balik dito. Kumbaga, nire-recharge natin kasi ang pagmamahal na yan, yan naman din ang dadalhin mo. Ang dadalhin natin, kaya nga ang piling
ang magtutulak dyan, pag-ibig, ang pagmamahal. Na pwede mo rin sabihin, kapatid, mahal ka ng Diyos. Kapatid, huwag ka nang malungkot. Mahal ka ng Diyos. Kapatid, huwag ka nang magdroga. Sabi nga sa katabi, uy, nag-drugs ka ba? Bakit ka? Ano ba? Nag-droga ba yun? Sino yung mga katabi? Tignan nyo, naiiyak kayo. Tumingin. Ano naglalaro? Ganun kayo may bato. Ulihin kayo yung bato. Pero dito tayo maaadik sa pagmamahal ng Diyos na parang hindi ka na mabubuhay pag wala yan. Manginginig ka kapag walang Friday. Manginginig ka kapag walang misa. Malulungkot ka. Kaya dyan tayo dapat naaadik. At naaadik tayo ipangalan yan. Ikwento yan. Hindi mo ano pinagkikikwento. Buhay na may buhay. Kwento dito. Wala. Sige. Kaya tuloy din natin. Hindi tayo sumayasaya. Kasi wala yung fulfillment. Tanging yun lang. Di ba sabi, ano yung kanta, naalala ko ba sa'yo? Ano yung kanta sa probinsyano? Sabi niya, huwag ka nang umiyak. Kung wala ka na makapitan, kung wala ka na maintindihan, kapit ka sa akin, hindi kita iiwan, kapit ka sa akin. Amen. Kaya hanggang ngayon, kapit-kapit, hawak-hawak niya yung krus. Kasi tayo yan. At hindi niya yan binitawan. Kasi nga, mahal niya tayo. Amen?